hindi yung company magpapayaman sa'yo. Ikaw. Hello Ethical Nation, Carl Serrano here. Dito sa YouTube channel na ito, nagpa-publish ako every week ng mga ethical network marketing strategies, mga leadership training at personality development training. Kung bago ka dito sa YouTube channel na ito, pindutin mo na kaagad yung subscribe button at i-turn on mo yung notification bell para ikaw yung isa sa mga unang updated sa tuwing nag-upload ako ng mga bagong videos. Bago tayo magsimula, gumawa rin pala ako ng free training course kung saan itinuro ko doon kung paano nagawa ng buong grupo ko na makapag-sponsor ng 3,000 katao sa loob lamang ng 3 buwan. Ang kailangan mo lang gawin para ma-access mo ang free training course na yon ay pumunta ka lang sa website na makikita mo dito sa screen. With that being said, magsimula na tayo sa video. Hey there, Ethical Nation! Once again, this is your friendly neighborhood Carl Serrano, and in this video, sasagot tayo sa isang mga katanungan nyo dito sa Ethical Nation. So this question came from Felix Paul Bulleser. Pagpasensyan mo na yung pronunciation ko sa mga pangalan nyo. So ang question niya, paano ba kung nasa isang company ka tapos may iba ka rin nagustuhan sa ibang company naman tapos parehas mo silang gusto? So okay lang ba kapag kaganon? Okay lang naman kung parehas mong gusto yung company, pero ang problema kasi, magiging problem dito is kapag parehas mong sinalihan. Okay? So bakit? Parang ganito kasi yan. Ito yung pinaniniwalaan ko. And ako sa industry na ito, magna 9 years na ako this coming November 2022, kasi sinushoot ko itong video na to October 2022. So magna 9 years na ako, and sa isa lang talaga ako nagstick. Naglipat ako ng ibang companies kasi una, hindi ko gusto yung culture nila kasi maraming unethical na ginagawa, nagsisinungaling sa mga tao para lang makapanghikayat, makapagbenta. And ikalawa naman, napagsarhan kami. So yun yung mga reason kung bakit ako umaalis. And pero hindi never kong ginawa na pinagsabay ko. Okay na naman, nag-promote ako ng isang MLM company tapos nag-promote naman ako ng isa pang MLM company, hindi ko pinagsabay, never kong ginawa yon. Kasi naniniwala ako na focus is power. Parang sa magnifying glass, 'di ba? Sa araw kapag ka nagbilad ka, hindi ka naman agad-agad mamamatay dyan, or hindi ka naman agad-agad masasaktan sa init, no? Sa init ng araw. Pero kapag gumamit ka ng magnifying glass, no? Magnifying glass, tapos subukan mong itutok sa balat mo. Please, huwag niyong gagawin 'yon. Okay, joke lang 'yon. Subukan mong itutok sa dahon or sa kahit na ano. Alam mo naman kung ano mangyayari, 'di ba? Makakasunog na 'yan. And kapag ginawa mo sa sarili mo, masakit 'yon. Kapag tinutok mo sa langgam, masusunog yung langgam. Ewan ko kung may gumawa na sa inyo ng ganun. Aminin mo, ha? Hindi ko alam kung ba't ko na-enjoy yun dati, pero parang ganun. Sarap! Pag ginamit mo na magnifying glass. So, ganun ka-powerful yung focus. Kapag naka-focus ka sa isang bagay, ang magnifying glass, hindi naman nagpo-focus yun na nag-i-split ng madami. Isa lang. At kapag ka ginamitan mo na ng magnifying glass yung araw, sobrang powerful na niya kasi yung energy na niya nafo-focus na sa isang bagay. So ito kasi yan, para sa inyong mga nagsisimula, usually ang isa sa mga problem nyo kaya hindi kayo nagiging successful sa negosyo nyo ay dahil meron kayong shiny object syndrome. Naghahanap kayo ng perfect na company. Ito yung palagi nyong tatandaan para sa inyong mga networkers out there, lalo-lalo na kayong mga nagsisimula. Hindi company ang magpapayaman sa'yo. Okay, not unless binihisang networker, pero ibang usapan na yun. Pinapanood mo tong video ko, I will assume na hindi ka bibihisan kasi hindi ka namang kilala or hindi ka sikat, wala silang makukuha sa'yo. So, hindi company ang magpapayaman sa'yo. Kumbaga parang sa vehicle, no, sasakyan lang yan. Pero hindi yan aandar para sa'yo. Not unless Tesla yan. Pero anyways, no, assuming na hindi Tesla yan, okay? Hindi Tesla na sasakyan. Hindi automatic na car. Talagang regular na sasakyan lang talaga, or sports car. No, usually yung mga industry natin ganun eh. Sa MLM industry parang ganun eh. Para ka naka-sports car. Kasi mas mabilis mo talagang ma-achieve ang time and financial freedom compared sa ibang ways. So, halimbawa, meron kang sasakyan. Ang company mo is para lang yan vehicle. Para lang sasakyan yan. Hindi yan magdadrive para sa'yo. Ikaw pa rin ang tatapak sa gas. Ikaw pa rin yung dapat marunong magdrive. Kasi kung hindi ka marunong magdrive, kahit gaano kaganda yung sasakyan na meron ka, walang kwenta yan. Kasi hindi ka naman marunong magdrive. Diyan na papasok yung training, diyan na papasok yung mentor, diyan na papasok yung implementation ng mga natututunan. Kaya mo ba magdrive ng dalawang sasakyan ng sabay? Nagigets mo na kung ano pinupunto ko. Hindi ka payayamanin ng company mo. Hindi yung sasakyan ang automatic na magdadala sa'yo papunta dun sa destination na gusto mo na walang kahirap-hirap na wala kang ginagawa. Kasi utak mahirap yan eh. Kaya marami sa mga nagsisimula sa industry na to, hindi talaga umaasenso kasi utak mahirap. Dinadala nila yung utak mahirap nila, yung lotto mentality nila sa negosyo.
na kapag nakita nila, ay, tong company na to, ang ganda, siguro yayaman ako dito kahit walang ginagawa. Kahit hindi yun ang iniisip mo consciously, subconsciously ganun, kaya ka naghahanap ng iba pa. Kasi gusto mo madali. Lotto mentality. Diba? Magre-reflect yan sa actions mo. Pwede mong sabihin, ay, hindi ko naman iniisip na ganun. Alam ko naman na kailangan trumabaho para kumita. Oo, alam mo naman pala, bakit hindi mo ginagawa? Alam mo naman pala na kailangan trumabaho para kumita, pero bakit 2 linggo pa lang, 1 buwan pa lang, ayaw mo na, naghahanap ka na ng bago kasi feeling mo, yayaman ka na mas mabilis sa iba. Kasi mas maganda yun eh. Alam niyo, hindi kayo matatapos. Ako, ang partner company na kinabibilangan ko ngayon, hindi perfect. Marami pa akong nakitang mas maganda. Sa totoo lang. Actually, meron akong kaibigan recently na na-meet ko sa Cebu, na nung shinare niya yung company niya sa akin, ang ganda. Nagandahan talaga ako, pero syempre hindi ako magne-name drop ng kahit na anong company dito, even company ko. Hindi ako magne-name drop. Pero ang ganda nung company niya, wala sa aming ganun. Pero hindi ibig sabihin nun, eh sige, gawin ko rin yan. Kasi nga, ang pinaniniwalaan ko yung magnifying glass, focus is power. At saka ang laki-laki ng kinikita ko sa current company na kinabibilangan ko ngayon. So, nasa isip ko, pwede akong kumuha ng idea doon na pwede namin i-implement. Hindi namin gagayahin kasi hindi ganun ang company namin, pero pwede akong kumuha ng ideas. Okay? So, yun yung maganda pagdating dun sa mga ganung bagay. Kaya, ulitin ko sa inyo, hindi yung company magpapayaman sa'yo. Ikaw. Okay? Yung skills mo, yung mindset mo, yung attitude mo ang magpapayaman sa'yo. Hindi rin yung mentor mo, hindi yung company mo, ikaw. Kasi kahit na anong ituro sa'yo ng mentors mo, kahit anong ituro sa'yo ng company mo, kung hindi mo naman implement, walang kwenta yung lahat. Hindi ka makakahanap rin ng perfect company na naandun na lahat. Walang ganun. Walang ganun. 9 years na ako sa industry na to, alam ko kung anong sinasabi ko. No, meron at meron yan, kala mo perfect na, meron at meron yan butas, meron at meron yan. Walang perfect na company. So kung ako sa'yo, maghanap ka ng company na stable, ayun lang naman ang importante, stable, may magandang compensation plan, malaki yung pwede potential mo nakitain, may magandang products na affordable, na hinahanap ng masa, yun, mag-stick ka na dyan. Tapusin mo, as long as wala naman problem dun sa, halimbawa, sa ethics ng company. Anyway, yung may ethical culture din. Siyempre kung, I assume, pinapanood mo yung content ko kasi ethical networker ka. So, may ethical culture din. Dapat may ethical culture, professional culture, na hindi puro hype-hype, baliwan, paweran, ng pagsisinungaling sa mga tao, panloloko sa mga tao, ang ginagawa. So, I hope na nasagutan ko yung tanong ni Felix. I hope marami kayo natutunan dito sa video na to. Like mo to kung marami kang natutunan, and share mo to sa mga kilala mo na meron ding shiny object syndrome. Hanap ng kung anong-anong MLM company. Kala nila may perfect. Walang perfect. And comment ka dyan sa ilalim. Ano yung pinakatumatak sa isip mo dito sa mga natutunan mo sa video na ito? So once again, this is your friend, the Limberhood Carl Serrano. Live, love, and learn. You are born for greatness. So see you next time. Kung bago ka dito sa YouTube channel na ito, pindutin mo na kaagad yung subscribe button at i-turn on mo yung notification bell para ikaw yung isa sa mga unang updated sa tuwing nag-upload ako ng mga bagong videos. Gumawa rin pala ako ng free training course kung saan itinuro ko doon kung paano nagawa ng buong grupo ko na makapag-sponsor ng 3,000 katao sa loob lamang ng 3 buwan. Ang kailangan mo lang gawin para ma-access mo ang free training course na yon ay pumunta ka lang sa website na makikita mo dito sa screen. So once again, this is your friendly neighborhood Carl Serrano. So see you next time!